Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema sa programa nito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa toong pangyari sa buhay. Farts Patrimonial Vlog presents Mga Asan ni Kunching, a short comedy film. Mali Kunching, pagutin na lang kita din ng taklugan o raman kita kakaturugan din ni. Sige. Ako na't mabayarit hotel. Upaya naman ha, at kuan pagkanikot magasto. Oo, sige, ako't bahala. A few moments later. Di Kunching, mo pa hindi niya nga kwarto. Mataghom, baga kita hitriko. Ay nga, saka mo nangangaturog halo yung nga kwarto. Kuan ma di Kunching, magkarigulugod ani ako. Kaya takbaw, bagan makakarap pa. Mapayangan lang nga, kulit sa bundingin shampoo kay libre. Ambot ko ni ini nga tuwal kung libre hatag liwat haaton hano. Nga mathaog ka? Yung bibilang din nga tuwal ya. Ay namasa yung syuk-syuk kaya makakagbayad ka gud ubos. Kagi pa di Kunching, intermis gadla udog. Makarigo na lugod ako, makarigo. A few moments later. Mari Kunching nga di anay. Ano nga mathaog nga rosy na tiluak pa? Nalat maul-ul. Ano rusing pintuy nga baga na tiluak pa? Baka ka matapapadaan. Ay, Mari Kunching nga ira tubig din hiki mapasuman. At nagawas din shower mapaso nga tubig. Baga-baga na tiglinaso. Nga mathaog ka. Uligan ka good man, uli nga. Yung patakasing warang birik. Yung paparingo mo na ito ko, ang gripo. Adi nga, hindi na lang ka nagtaludtod nga mapaong ini. Ngayon nga mapaong ka na pagkamaaram ka man. Ikena, ang matena. Chik, may rin dinihira-hirog. Manihirog ang ako. Nga mapaong ka? Di rin gining mo pa ni Maria nga baga marikus kahin ko, ang hirog. Adin bago ko nga pinalit nga ko, ang stilwall, bagong stem taludtod.